Mitsubishi Expander. So yan, concern ni Madam, hard starting. So first step, tignan namin yung nagpupugsit dito sa may gasolina, yung kanyang supply. So yan, tignan natin kung malakas nga ba yung kanyang pusit-sit. So yan, medyo mahina. So yan, binaklas na namin yung kanyang upuan para makita yung kanyang fuel pump. So yan, binaklas na ni Gel Katox yung kanyang fuel pump para ma-visual pick up nga kung ano nga bang meron sa loob ng kanyang fuel pump, kung bakit mahina yung kanyang pugsit sa kanyang fuel lines papuntang injector. So yan, pinagbabaklas na yung mga socket saka yung mga hose. So dito natin malaman kung ano nga ba ang nangyari sa kanyang fuel pump. So yan, panoorin nyo na lang po para magka-idea, baka mangyari din po sa inyo to. So yan, nabaklas na nga yung kanyang assembly na fuel pump. So dito ay pinasa sa akin, pass brake. So ayan, yan na yung kanyang kabuuan. So dito natin malaman kung ano nga ba ang kanyang problema. So ayan, pinaghiwalay na yung kanyang fuel pump doon sa housing. So yan yung kanyang fuel filter. So yan, dito ay tinanggal yung kanyang lock. So yan, sinikwa-sikwal ng clutch screw. So ito ay napansin namin ni Gel na yung kanyang o-ring ay nasa baba. So hindi dapat ganyan dun sa mga nagkabit dito sa kanyang fuel pump. So maling-mali po yun. Dapat nauuna po yung kanyang spacer, ayan, tapos sunod yung kanyang o-ring. So ganyan, kaya pala hard starting at hindi maganda yung starting niya, gawa ng singaw yung kanyang fuel pump. So yun po yung dahilan kung bakit nag-hard starting, kasi sumisingaw. Nauna kasi yung o-ring kaysa yung kanyang yung plastic na puti na nakita nyo. So maliwanag pa sa maliwanag yung nakita nating dahilan kung bakit hard starting yung kanyang sasakyan. So diyan na nga ay hinugas-hugasan na ni Geltron. O yan, nagngursiit pa siya. So masaya na siya at nakita namin yung kanyang problema. So yan, dito ay binalik na namin yung kanyang fuel pump assembly. So yan, so dito ay pinagkakabit niya na yung kanyang mga lock at mga tornilyo. Yan, panoorin na lang po para magkaroon din ng kaalaman sa ibang mga makaka-encounter nito. So ayan, dito ay pinag-iikot-ikot na niya yung mga tornilyo para ma-fit na yung kanyang fuel pump. So ayan, panoorin nyo na lang po at sabay-sabay nating palakpakan yung ating mga sarili kung ito ay gagana nga o hindi. So ayan, okay, all goods in the hoods. Oh yan, goods na. So yan, nagkwekwento yan, matawa pa. So gawa ng masaya ang bawat isa dahil sa na-discovering problema ng sasakyan. So ayan na nga, bali dito ay start ko na yung kanyang sasakyan para malaman kung one click na ba. So pagmasdan, okay, ayan, see, isang pindot lang sa may push button, ayun, lumabas na yung gasolina. See, goods na nga yung Mitsubishi Expander na dito sa shop. So goods na. Bali dito ay tinignan ko kung may pressure. So goods naman na. So ayan, sabi ng mekaniko, goods na. So okay, maraming salamat po sa panonood, and paki-like and follow and share na lang po. Ayan, inulit ko na naman. So ayan, see, masaya na.
Okay, salamat and God bless all. Broom, broom, broom.